I'm Hana. I'm busy. What a nice name. Hana, busy. Hana, busy. Ba't ang bango mo? Kumbaga sa bulaklak, ang sarap pitasin. Pagpiligan ka man eh. Sakto, may naglalaro. Ay, buntis. Yes. Nice. Ang pogi naman ni Kuya, pero ba nung maglaro? Huy, Paul. Counted. Nice. Uy! Still. Wala pa rin. Wala pa rin. Counted. Pero in fairness, may tsura siya. Hi! Hi. Do I know you? I'm Hana. I'm busy. What a nice name. Hana, busy. Hana, busy. What a word. Nice to meet you, Bishi. I'm not busy. My name is Busy. Si Kuya Andres yan ah. Bakit may kasamang babae? Susumbong ko yan kay ate. Kisti sa ba ng Andres ay nagararamit sa amin si Milagron. Tara, punta natin doon. Oh. Kuya Andres, sino yung kasama mo? Susumbong kita kay ate. Ah, Maria. Siya pala si Hana. Beshi, hindi pala Hana ang pangalan ko. Ako nga pala si Sheila. Kung ganon, niloko mo lang pala ako. Kisti sa ba Andres, madihata nga gargaraw mo ah. Kano ka pa rin kasta? Andres? Kala ko ba, Bishi? Loloko mo pala ako eh. Palayo ko lang yung Andres, pero ang totoong kong pangalan, Gerald Andresen. Hoy babae, babae ka ba ni Kuya Andres? Magsabi ka ng totoo, sasabunutan kita. Eh di subukan mo kung kaya mo. Magdaan-daan ka, wag mong sisigawan tong beb ko. Ito, babe mo. Ang malas ng babaeng to. Sigurado, ang daming makakaway to. Bakit anong tingin mo sa boyfriend ko? Pangit? Eh, totoo naman. Tignan mo nga yung mukha niya, no? Mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Wala sa mukha yan, nasa pag-uugali. Sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Cover na sinasabi mo. Kahit coverin mo yung mukha niyan, walang pagbabago. Beb, pigilan mo ako. Baka anong magawa ko dito? Namumuro na eh. Kaya mo na, kurang lang aroga sa kuro aton. Subukan mo kung kaya mo. Baka nalilitan ka sa akin. May pahawak-hawak pa kayo ng kamay. Wala kayong forever. Sakit nyo sa mata. Maghilig nga kaya. Maghihiwalay din kayo. Ikaw lalaki, ang pangit mo. Inggit ka lang, wala ka kasing jowa. Hayaan mo na yun, baka kulang lang sa pagmamahal yun. Beb, matanong kita, pangit ba talaga ako? Ano ka ba, Beb? Ikaw yung pinakapoging nakilala ko. Wala nang mas gagwapo pa sa'yo. Talaga, Beb?
Baka pag may nakita kang mas gwapo at mayaman sa akin, iwanan mo ako. Hindi mangyayari yun, Beb. Sasamahan kita sa hirap at ginhawa. Totoo ba yan, Beb? Oo naman, Beb. Promise. Cross my heart. Kahit ayaw ba sa akin ng pamilya mo, hindi mo ako iwan? Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. I will be here for you. I will